Sa mga kabachoy, welcome back. This is your Sir Mar. Today's video, guys, I'm gonna shoot makeup vlog again. But this time, guess what, guys? Iba yung magme-makeup sa akin. Pero hindi siya hindi siya marunong mag-makeup. And then this kind of video is trying to have makeup tutorial na din doon sa aking pamangkin. So, if you want this, just keep on watching. Ayan nga mga kabasya, ito yung magme-makeup po sa akin. Ito yung pamangkin kong maganda. Maganda siya. Oh, It's may velasco po. So ayan, mag-start po kami ng pagme-makeup. Tuturuan ko siya, pero ako yung first person na may make-upan niya sa entire life niya. So ayan. So without further ado, guys, let's do this. Okay. So ayan, mga kabasya, mag-start na kami sa primer muna. So, lagyan ako ng counting primer. Dapat saan? Hindi? Yes. All over my face. Bit lang. So ayan. Mix mo lahat. Using your hands. Yes. So ayan, guys, nagpa-primer po muna kami. Para yung mga dark spot and then pimples ay huwag na siyang dumami. Ayan, primer pala maganda na. Char. Next is foundation. Gagamitan namin is ito, from Ashley. Shade number 3, and then ito, matte Flawless foundation. Shade of, Fit Me foundation, shade of 332. Mag-mix mo lang yung dalawa. Yes, kunti lang. Dikit. Okay. And then, tsaka ito. Ay, putay. So, ayan, dahil first time niya. Medyo clumsy pa. Okay, carry lang yan. So, next, after na ito, mamix niya ng Dikit pa. Okay, mix mo na pa. Okay. Yes. So, ayan. Ito yung dalawang ginagamit ko para makuha yung perfect skin tone ko. And then, try it to full cover it in my face, all over my face. Ubas? Yes. So ayan, nasa base po kami ngayon. First base is yung liquid foundation. Then after that is massage with this. Pataas pa baba? Kahit saan. Pwedeng ano lang. Yan. Ayusin lang natin kasi hindi pa masyadong na-mix. Okay, next is for tanan! Another concealer para sa aking baba ng eyes. Ganun lang. Just a little bit. Okay. Then mix mo ulit. Nope, with this one. So yun, medyo okay na siya. Perfect. And then dito, hindi lang, ganyan. In fairness, ang galing ng makeup artist ko. And then mix mo ulit. Para mas maganda yung eyeshadow na kalabasan. So, yun, tapos na yung foundation namin. So, next is, after ko mag-makeup ay mag-full cover kasi ng foundation, isunod ko agad yung eyeshadow. So, yan, ang eyeshadow ko po is from Jacqueline Hill palette eyeshadow. So, pipili yung makeup artist ko kung anong gusto niya gawin sa aking mata. So, ito yung twist ng makeup vlog na ito kasi hindi siya masyado pa marunong, pero although, makita try niya yung best niya para mapaganda ako. Char. So, ayan. Choose any color for my eyes. What color? It's up to you. You're my makeup artist. Sa base. Yeah, sa base. Tapos, one color is using this brush. Okay. Pwede.
Hindi mo batak mo yan. Ano? Hindi mo pag eh. Pwedeng duwa? Hindi mo pag ko yun. Carry. The next, with other. So wala pa kung ano yan, press powder or foundation. So just a liquid foundation pa lang. Hindi na kasi namin yung eyeshadow kasi baka magdadas na ganyan. So masira yung kanyang artwork. Brush na lang. Wala mo ng judgment. So then ito yung foundation. Ayan, ano yung foundation ko guys. It's from Fashion 21. It's just repeat lang kasi wala tayong masyadong So ayan, ito yung gamit namin is for foundation, for MAC, from MAC. We're using this kind of press powder. So ayan, just a little bit kasi masyadong puti. All over the face. So yun, parang na po akong aswang. Puti. I-mix na lang natin siya ng ito, favorite brush ko. Isin na natin. Ay, oh my god, ikaw pala. Yung may makeup artist. Sige, i-mix mo siya ng i-mix para mas ma-blend all over my face. Next is for nose line. Ito yung ginagamit ko. As you can see, yung una, eyebrow powder to. Pero ginagamit ko pang nose line kasi mas maganda siya sa aking nose. With the shade of brown. Baka yung nose line ko dyan. So, ayusin mo lang ng konti. Para mas, yes. Para mas, so, yun, ayusin ko ito naman. Perfect. Next is for my kilay. Ito yung ginagamit ko. Bibigyan ka. Lagyan mo na ng konti ito kasi makapal na yung kilay. Just like this. And brush mo na lang yung hair. Ay, yung kilay. Ano ba yung pakalabas ng aking makeup? Go try lang. Hindi ba gagawin? Kasi makapal yung kilay ko kaya konti lang yung pinapalay ko. Hindi ayos na lang ba? Parang ako si Andrea Brillantes, char. Next is for my dito sa baba ko yung pinabablock na ng black eyeliner. Half lang. So yun, iiyak ko sa iiyak ko siya. Next is for my blush. Ito po yung ginagamit ko na ng blush kapag nag-blush ko. From Ashley BB Blusher and then Trio Blush. Ayan. From EB. Mix na natin another blush brush from MAC. Just dito. Mix na siya. Dito. On this part. So ayan, tapos na po kami sa blush. Nice, wala. Oh my god! Parang hindi ko po makita kung anong magandang result na nangyayari. So next is for contouring my face kasi masyado siyang below. Ang ginagawa ko is, nag-mix lang ako ng iba-ibang shades galing sa aking favorite na eyeshadow palette. So, using from makeup brush from MAC, ito yung ginagamit ko is nag-combine ako ng brown and dark. Contour mo dito sa side na to para may hairline.
Kaya hindi masyadong malapad yung sa kabila. Parang po mas perfect, mga kabatchoy. So ayan, ito na, malapit na po matapos yung experiment ng aking pamangkin. Right here. Okay naman din. Sige, ako sige. And then dito kasi masyado ako. Hindi ba? Diba? The power of contouring. Kaya lang parang ang puti ko ngayon. Medyo malapit ito. Next is for my tungkil. Ang tawag ko dyan. Dito sa eyelids. Using this. Saan? So, dito sa baba. Ang tawag. So, dito po siya. So yun guys, mga kabatcho, malapit na pong matapos yung experiment ng makeup tutorial sa aking pamangkin. Medyo manipis lang. Pero mas perfect. Caribels. Here. Perfect. Next is for my mascara. Hmm? Yes. Wait. Hindi na ko tayo. Parang wala na. So yan, almost done mga kabatchoy. And then in fairness, ang galing ng aking makeup artist. Next is for my lipstick. Lipstick. Ano ba? Yes, wala. It was my favorite from MAC also. Shade number 05. Masang ini ko yun. Yes. Next is for my lip shine. So ayan guys. Tapos din ang aming makeup tutorial. So ano sa tingin nyo guys? Papasan ba yung makeup artist ko? Ay, hindi. Surprise. Isangin ko. So ganyan siya kapag naka-front. So ayan yung kanyang work. So hindi naman din masama. So mga kabatchoy, comment lang po kayo kung okay ba yung makeup niya. So comment down below kung okay lang. So don't forget to like, subscribe, and share my YouTube channel. It's Sir Mark Singson po. So ayan, follow na lang yung Facebook account niya. Pangalan na. May Velasco. Hindi niya po pangalan niya. Kaya may kachat ko. So ayan, para daw may kachat yung aking makeup artist dito, comment down below yung mga names niyo sa comment box. And then,
Just don't forget to share my YouTube channel and subscribe. Thank you. This is your favorite sir. It's Sir Mark with May Velasco. Bye.